Kabayan, ano naman ang pinakapaborito mong Pinoy chichirya or snack? Ito ang Film Top 10 na resulta ng Filipinos of New York as of August 2021. Number 10, Cropek Sweet Corn Taquitos. Number 9, Mr. Chips. Number 8, Lala and Rinby. Number 7, Oishi Choknat at Vikat. Number 6, Manwan, Chicharon, Kirei at Nova. Number 5, the regular Chicharon, generic one. Number 4, Ding Dong at Boy Bawang. Number 3 ay ang Cheese Ring. Number 2 ay ang Chippy. And number 1 is Piatos. Ano ba mga kabayan?